Hello guys! Happy Friday! Friday. The last time I vlogged was The last time I vlogged was Monday. And hindi ako nag-vlog ng 3 straight days kasi I was sick. Sobrang dalang lang ako nagkakasakit na as in hindi talaga nakaka-vlog. Pero hindi talaga kinaya ng powers ko. I was still able to edit, like paunti-unting edit. So meron pa rin kayong napapanood ng videos araw-araw. Pero hindi ako nag-vlog. So it's been a while. I miss you all. Char. Kagagaling ko lang sa post office. Meron akong mga packages dito. And I will go to Good Guys to get a printer because I'm sick of not having a printer. Lagi na lang either pumupunta ako sa bahay ng kambal ni Dan para magpa-print or pupunta ako sa office ng asawa ng kambal niya para mag-print or si Dan yung mag-print. Pero may mga bagay na kailangan gawin agad-agad. So I'm gonna buy a printer. Kagagaling ko sa post office. They don't print, they only photocopy. And yung mga documents kasi na kailangan ko i-print, ngayon ko lang na retrieve. So, hindi ko siya napaprint kay Dan kahapon. Kasi sabi ni Kuya, as long as ma-send ko siya before the end of today, which is all good kasi it's only 11 in the morning. I woke up really early to take care of like everything and then go to the post office early. Sabi niya, as long as ma-send ko siya before the end of today, I should be okay. Sobrang handi nitong sasakyan na to. Buti na lang talaga iniwan siya sa akin. Kasi kung hindi, parang ang daming pangyayari this past like month or two na like kinailangan ko talaga siya. So, thank you Lord. Thank you Lord. And thank you Sharon and Pete. Alright, let's go to Good Guys. May Good Guys lang na malapit sa amin. Ang lakas ng ulan, grabe. Feeling ko ang dahilan kung bakit sobrang sinisipon ako, inuubo ako is nung nagpunta kami sa Adelaide show kasi umuulan noon tapos nagpaulan kami ni Dan. Hindi nagpaulan. Naulanan kami ni Dan. Mag-stop ka kuya, it's my way. Yeah. Anyway, let's go to Good Guys. Let's get this printer. Okay, nandito na tayo sa labas ng Good Guys. Check ko lang ulit kung ano yung printer, yung plano kong bilhin. Asan yung phone ko? Uy, wag mo sabihin na iwan mo sa post office. What the fudge? Where's my phone? Oh my gosh! Ah! Nakakainis talaga. Bumili na kami actually ng printer noon guys. Yung pinakamura lang. HP ata yun. Yung $19 lang. Tapos hindi siya mag-work kasi wired siya. Alam nyo naman yung MacBook sa mga ganyan ibang-ibang klase ang aarte. So, kailangan ko ng wireless na compatible sa MacBook. And I looked it up earlier. HP din siya. Ano siya? DeskJet wireless inkjet. And $49 lang siya. So, let's buy that. And then, yeah. Kasi yung printer namin, we got rid of it already matagal na. Kasi hindi siya mag-work sa MacBook ko. Hindi din namin siya mag-work sa laptop ni Dan. Kasi yung kay Dan, ano kasi siya, very secured. Yung kailangan, yung IT nila yung mag-set up. Sabi ko, para lang sa $19 na printer, wag na. Gusto ko lang sana i-connect lang yung sa akin. So, we will do that. Mamamatay yung battery. Palitan ko muna kayo. Pasensya na, sobrang gulo ng aking pagmumuka. Wait, palitan ko muna kayo ng battery. Okay, ang daming printer dito. Ito yung hinahanap ko. $49. Yan yun. DeskJet Wireless Inkjet MFC Printer 2623. Wireless ka din ba? Wag na tayong tumingin sa iba. Ito na lang. Wireless. $49. Bilhin natin yan. Ano pa bang nandito? Mga mahal na to. Baka kasi hindi mag-work. Mag-work yan. Ito, $69. Wireless din. Mobile printing. Okay, naguguluhan na ako kasi silang dalawa, pareho silang wireless. Tapos pareho silang pwede mag-print from your mobile. And pareho din sila ng price. Original price niya is $49. Ito din, $49 din siya noon. Nakasale siya ng $39 na lang. So, mas good deal to, diba? Kasi nakasale siya. Canon. Pero mas maganda itsura nito. Gawin nyo. Ang cute, no? Dito na lang tayo, no? A few moments later. Alright guys, we're home! This battery is dying as well. Nagbi-blink-blink siya. Tagal kong hindi naka-vlog. Hindi ko alam, patay na pala mga battery ko.
I have a package. I think I know where this came from. So, yeah, maya na yan. So, I got this kasi wala kaming paper. And then, yung malaking camera yung gamit ko, guys. Salita ako ng salita kanina. Wala na pala. Hindi na pala siya nag-film. Sa tagal ko hindi nag-vlog. Yung dalawang battery ko, wala na. Lobat na pala sila. Anyway, I went for the Canon. Yung pinakita ko sa inyo kanina, dalawa. HP sana yung kukunin ko. Kaya lang wala sila nung mga box doon. Wala masyadong tao doon na tumutulong sa akin. Meron na, nung pang last na, nung kinuha ko na to. Kasi ito yung parang pinopromote nila kasi nga naka-sale. So meron siya, pagpasok mo doon, meron siya ng price tag ng box. Tapos sa ilalim may mga pile ng mga boxes ng printer talaga. Yung HP wala. Parang kukunin pa nila sa likod. Who's this? Sobrang bait ni Kuya kasi dumaan siya. Tapos sabi niya, kailangan mo ng tulong? Sabi ko, yes, I just have a question. Anong mas maganda? Ito o yung HP? Sabi niya, ito na lang kasi, pareho lang sila ng price, pero ito na kasi right now. So sabi ko, sige, para hindi na ako, makaabala sa ibang tao. Ayoko talaga nakakaabala. Okay lang naman sa kambal ni Dan at saka sa bayaw niya. Bayaw, tama ba ako? Bayaw yung, brother-in-law ni Dan? Hindi ko pa na-try na ako lang mag-isa. Pero kapag si Dan, tapos na siya sa work, tapos meron kaming kailangan i-print, tapos wala yung kambal niya sa bahay nila, pupunta kami sa office ng ng bayaw niya. Ako yung nahihiya. Ako talaga yung nahihiya. Yung makaabala. Parang lately, sabi ko, sobrang kailangan na natin. Inatrauma na kasi kami sa unang printer. Hindi kasi kami mateki ni Dan. So, natrauma kami sa unang printer na binili namin. Hindi naman siya planong bilhin talaga. Nagpunta lang kami ng Good Guys. Nakita namin $19 siya. So, sabi nila, bili tayo para may printer na tayo sa bahay. Hindi siya makonect sa amin. Mali din pala kasi yung pinili namin. Guys, I'm printing from my mobile. Ha? Ano yung Ala, ang liit! Ano ba yan? Buti na lang test lang yan. Ang liit. Bakit ganun? Tingnan nyo. Galing siya sa mobile ko. Maliit. Picture lang kasi to, hindi siya document. Bali, galing daw picture, papuntang document ba. Pero, na-add ko na siya sa MacBook ko, so pwede na ako mag-print ata. Try natin. Guys, my printer is working. And I've printed so many. I'm so excited. Na-carried away ako. Ang dami kong print. Yung iba, mali. Yung iba, mga test. And yung iba, yung kailangan ko talaga. And you know what? I'm gonna tell you guys what's happening. Kasi, I'm gonna claim it. We're going to Korea! Oh, lolo, wait sa yung camera. Hindi ko kinonect yung microphone para i-test ko yung audio niya nang walang microphone. Pero guys, we are going to Korea. I just got the email from, the people na nakabook na yung flights namin. Oh my gosh! So, print ko na yung flights. And then, I have the accommodation here as well. And we're going to Korea. Kailangan ko na lang ng visa. Wala akong visa. Pero tuloy to. I-approve lang naman nila yung visa ko. Bakit naman nila ako i-deny, diba? Sobrang kapal ng documents ko. Kasi ako, kapag nag-apply ako ng visa, sinusobrahan ko talaga. Kahit na sabihin nila na send only what is, required. Pero ako, just in case, nag-add talaga ako. Like ako, yung passport ko, yung naka-register is yung last name ko pa, hindi pa last name ni Dan. Every time na nag-apply ako ng visa, kahit wala naman siya sa list of requirements, ini-include ko talaga yung marriage certificate namin ni Dan. Kasi, if they ask me kung married ako, chine-check ko yung married, pero iba yung last name ko kaysa sa last name ni Dan. Kasi usually, kapag nag-apply ka ng visa, they ask kung meron ka bang companion. And of course, si Dan yung kasama ko. And yes, kasama si Dan! So, kaming dalawa ni Dan. So yeah, anyway, nilalagay yan sa visa. Tapos relationship, husband. Tapos baka sabihin nila, bakit hindi magkapareha yung apelido? So at least meron na akong marriage certificate. And then usually, like Japan and ito Korean visa, hindi sila nag-a-ask ng bank statement. Pero ako, just in case, nag-a-add ako ng bank statement. Lalo na sa sitwasyon ko na self-employed. Wala akong documents na nagtatrabaho ako for a company. So, self-employed ako. So, just in case magdalawang isip sila kasi parang anong igagasta niya sa trip na to, ini-include ko yung namin na Dan, yung bank statement namin, dalawa na Dan, yung joint account namin. Kaya sobrang kapal nito. But I'm ready to send it off kasi na-print ko na lahat and I'm so happy I got this printer. I-ano ko lang siya, triple check, quadruple check,
check before tayo umalis para pumunta ng post office. Tapos sa kabilang post office ako pupunta kasi yung pinuntahan ko kanina, meron sila nung express, pero gusto ko yung Platinum Express, yung pinaka-express talaga sa lahat. Just in case. And yung bayad ng visa for Philippines passport na dito mag-apply sa Australia, $48 lang. 48 Australian dollars. So yun lang. Mura lang siya. Parang yung ano lang, Japan, mura lang din yung Japan, hindi yun umabot ng $100. Pero of course, ikaw magbabayad ng pag-mail mo doon. Tapos yung pag-mail back din, kailangan pa-include ka ng return envelope, return mail, whatever. Ikaw din magbabayad nun, of course. So, yun. It adds up. But still, I think it's gonna be less than $100. Anyway, I'll just triple check this and then I'll see you later. Okay. Hello guys. Kakagaling ko lang sa shops. Bumili ako ng stapler. Kasi wala kaming stapler sa bahay. Kasi yung mga print ko kanina, inano ko lang sila. Tinape ko lang sila. Hindi ko sila tinape. But much better kung i-staple natin sila. Punta sana ako reject shop. Kasi itong post office na pupuntahan ko malapit sa shops na may reject shop. May Woolies, may Coles. Kaya lang, nag-close yung reject shop. Mura lang sana dun. So, sa Woolies ako pumunta. I got this big one. And then, buti na lang chinek ko kasi parang wala siyang lamang wala talaga siyang lamang staples sa ilalim. So, bumuli na din ako ng staples. I-staple ko lang to, tapos ready na tayong i-drop to dun sa post office. Buti na rin, meron na tayong stapler sa bahay. Kasi wala. That's easy. So, that's the... Ilang beses ko na itong i-check, pero i-check ko pa rin siya. Kasi, kapag tayo nagkamali, ewan ko na lang talaga. So, that's... Flights. Accommodation. Bank statement. Okay. So, nandito din. Pwede kang magbayad ng cash. Tapos, meron pang isang payment method doon na hindi ko maintindihan. So, cash ko na lang siya. Ayan. Application for visa. Kita nyo ba? Dito yung picture ko. Buti na lang, meron akong ganyan. Hindi ko na kailangan magpa-picture pa ulit. Nung nag-apply kami ni Dan, takot ako kay ate. Bigla siya. Nung nag-apply kami ni Dan, nung driver's license para Japan. Kasi nag-go-kart kami sa Japan. Buti na lang, nagpa-picture kami noon, tapos marami yung picture ni ate, tapos dinala namin yung sobra. Kasi parang isang pack ata, tapos may 4 na pictures. And isa lang yung kinailangan namin para sa license. Buti na lang inuwi namin yung iba. Alright, let's go. Yung post office dito lang sa kabila. Ay, mali pala ako. Ako na talagang mali. Kailangan kong umikot. Sana ma-approve to, guys. Crossing my fingers. Kasi alam nyo ba, yung trip, like ngayon, September 6, yung trip will be on the 27th of September. So, medyo tight kami sa oras. Pero sabi nung website sa embassy, Korean embassy, 7 working days daw yung yung pag-approve ng visa. So, I still have time. Like, nag-email sila sa akin 4th of September. Doing the training, not the race. She rang her father to say she had a fall, but she's all right. They got her to hospital. She got trampled on. Alright guys, na-post na natin. Nung pagbigay ko na sa kanya, sabi niya, everything's there? Parang sabi ko, yes. Napaano tuloy ako. Napaisip tuloy ako, sana nandun lahat. Nandun lahat, uy, ilang beses natin yung chinek. Nakakaloka. Tinawagan ko si Dan, hindi sumasagot. Merong ngayon si Dan, work function. So, mamaya pag uwi niya ng bahay, he will just get ready. Tapos ihahatid natin siya. And then, din natin siya.
Sunduin natin siya mamaya. Sila man ay nandito. And the reason why wala sila sa bahay kasi doon sila magstay sa relative nila. Kasi may party kami bukas. Birthday ni Eli bukas. And then sa linggo nasabihan na din namin si Eli na dadalhin namin siya sa kung saan para pumili siya ng gift niya. So medyo busy kami this weekend. Pero sila man ay nandun naman sila sa parang kapatid ata yun ni John. Uunahan ko na kayo kasi baka sabihin na naman ano nangyari sa inyong dalawa, bakit hindi sila dyan nagstay. Busy po kami. Though si Dan talaga, sinabihan niya talaga si John. Kaya lang in-invite kami sa party ng biglaan. Hello, my love! Hello, babe. I've posted it. Oh, good job. Good job. So they will receive it on Monday. And 7 working days for Monday will be the Monday after. So we should receive it back on the week of 16th. Did they tell you what envelope to send it in? Did they have like a Pacific, but with an S. Huh? Pacific. Do you have like a certain envelope? Was it express post, registered post? Platinum Express. And are they mailing it back to our house or to PO box? To the house. Okay, that's alright. That's all good. Yeah, I put the house address and I paid for the package back as well. So that's already in the package now. Bahay na ako, guys. Magluto tayo ng luncheon meat. Lalagyan ko siya ng itlog. So sana may itlog tayo. Yes! 2 lang natira. Isang itlog lang yung kailangan ko dito. And Tita Sexy, if you're watching, I will use this. Salamat po. First time ko itong gamitin. A few moments later. Guys, so I had to look it up kasi hindi ako marunong gumamit sa kanya and merong video kung paano siya gamitin. My gosh, this is so good! This is from the brand Recon. See? Yan yung brand niya. Galing kay Tita Sexy. Thank you very much. Nagawa ko na yung yung kabila. Tapos gagawin ko yung kabila mamaya, ha? Tingnan nyo! Iba yung pagka-open niya. Iba talaga yung style niya. And this is not sharp at all. So, siya, safer siya compared sa iba. Akala ko at first it wasn't working. Sabi ko, paano ba siya gamitin? So, it's not the same as the other can opener na pag ganyan. Pag ganun siya, guys. Ganun. Pakita ko sa inyo sa kabila, ha? So, ganyan yung itsura niya. You place it like this. Ganun. And then, i-ano mo lang siya, twist mo lang siya, just like the regular can opener. As in, ang galing nito. And kapag nagtitwist siya, ayun na, nalaglag. Parang walang nangyayari. Pero, something is actually happening. It's opening from here, not dito sa ibabaw. Dito sa, parang sa labas. Ang galing! Wait patuloy ko lang, ha? And makikita nyo, hindi siya mahirap i-twist at all. And kapag nandun ka na sa dulo, parang mafe-feel mo siya kasi parang hindi na siya ganun kaano. Ayan. Tapos, ginanon ko lang siya. Maangat na siya, guys. Ah! This is so good. Uy, Tita Sexy, thank you po. Sobrang salamat. Ang galing nito. Kung naghahanap kayo ng safe, tapos sobrang ganda na can opener, try nyo tong brand na to. Recon. It's made in Switzerland. A few moments later. Dito na pala si Dan, guys. Tapos ko lang maligo, nag-blow dry ako ng buhok. Now, let's put on my favorite collagen cushion. And guys, this is on sale right now. Meron akong special link na ililive sa description box. Makukuha nyo yung sale sa special link ko lang sa description box. Cali Touch 4M Collagen Cushion na merong SPF 50+, PA, 3 pluses. Ito yung favorite na cushion na ginagamit ko. Collagen cushion siya, tapos may SPF 50 pa siya. Kaya siya yung lagi kong ginagamit. Originally, yung presyuhan niya umaabot ng 1,600 plus shipping pa. With my special link, 1,300 na lang siya, guys. Hindi lang kasi mahal. May kamahalan pa din siya. Pero 1,300 free shipping na yun. Sa Philippines lang, ha. Hindi pa siya available outside Philippines. So, sa Philippines lang muna. 1,300, ano na siya, guys? Free shipping na siya. From 1,600 plus shipping pa. So, medyo malaki-laki na din yung nakuha.
Lalo na sa ganito kamahal. Pero, yeah, gustong-gusto ko siya. Ito yung ginagamit ko lagi. So, apply ko lang siya saglit. Ganito siya. Cushion siya. It's so cute. Dalawa yung shade nito. 21 at saka 23. Sa akin is 23. Yung 21, wala ako ng 21 eh. Pero, I feel like yung kaibahan ng 21 at saka 23 is itong kulay dito kasi ito dark siya. So, feeling ko yung 21 lighter. Pero, it will have the same like yellow, pink at saka green na ibang kulay sa cushion. But yeah, it looks like that. Tapos ganito yung puff niya, teardrop yung shape. So, it's refillable. See? Galing. And ang ganda ng packaging niya. Maganda yung kulay. Well, para sa akin ha, maganda. Ang dali lang niya i-apply ba. And ayun, meron ka ng may collagen na, may SPF pa. May SPF pa. So yeah, ililive ko yung link sa description box. Again, special link siya. Hindi nyo siya makukuha sa iba. Si Dan, piniprepare yung isusuot niya. Mamaya. Ihahatid ko yan tapos susunduin ko din yan. Are you excited, my love? Nah, I feel as fair as like. Grabe siya. Don't got any shoes? Yeah, you look really good. You look good, my love. Hatid lang natin siya, guys. And then, babalik tayo mag-isa. Tapos, susunduin na naman natin siya mamaya. What time do you think you'll finish? Ang lamig, grabe. Are you lock the door is? Oh, yeah, wait. Just keep going, babe. Just keep on going. Should I stay here or should I stay on the other side? No, it goes into one lane. Stay here. Stop at the red light there. You okay, babe? Are we going, are we passing the roundabout? You go through the roundabout, guys. Change lanes. Stay here? Yeah, stay here, stay here. You can change lanes if you want to, not behind a truck. I'll change lanes if I was you. Bye, my love. Bye, everyone. I'm home! Nag-take away ako, guys, ng pagkain. Kasi ang sarap kumain ng mainit na pagkain yung bagong luto. Nag-order ako ng sweet and sour pork galing sa Chinese Garden. Nag-take away ako. Meron akong rice, so hindi ako nag-order ng rice. But, sweet and sour pork! Oh my gosh, yummers. And then, wala akong cash. So, kailangan ko magbayad card. Tapos yung card nila, $15 yung, $15 yung minimum. So, sabi ko mag-order na lang din ako ng spring rolls. So, 3 spring rolls. And merong sauce dito. Kainin ko ngayon yung spring rolls and manunood ako ng Netflix. Hindi ako matutulog kasi hintayin ko na matapos si Dan. Hindi ko alam kung anong oras siya matatapos. Pero, hintayin ko na siya. Hindi ko kasi yan tinetext kapag may voice night or kapag umaalis yan. Hindi ko talaga yan tinetext unless siya yung mag-text sa akin tapos magre-reply lang ako. Kasi ayokong guluhin siya sa kanyang mga ganap ba. So, hindi ko talaga yan tinetext. Pero sabi ko sa kanya, text mo ako kung magpapasundo ka. Kasi hindi niya sure kung magpapasundo siya or kung may magdadrop sa kanya. Kasi meron daw silang isang ka-work na hindi naman daw umiinom. So, baka magpa-drop daw siya. So, kailangan pa din ako maging alerto. Alerto, militar! Alright, kain lang ako, guys. Initin ko lang yung aking rice. So, yung ginagawa nila sa sweet and sour pork nila is sineseparate nila yung pork mismo. So, nandito yung pork. And then, yung sauce at saka kasama yung mga veggies dito. Masarap to yung kanilang sweet and sour pork. The best. Alright. Let's eat! Emote na ako dun sa movie, guys. Pinanood ko ulit yung Barcelona. Kakatext lang ni Dan. Sabi niya, pick up ko na daw siya. Text me when you're here. Late na. Pero nag-enjoy yun. Yun lang yung text niya. Ngayon lang. Wait, dito na ako, guys. Hinihintay ko na lang lumabas si Dan.
Tinawagan ko na siya eh. Parang nandun ata siya eh. Hindi ko sure. Pinadrop, paano ko nga ba yun sasabihin? Bali, dinrap ko siya dun sa harap kasi kanina para daw hindi ako mahirapan maghanap ng U-turn. So, pinahanap niya muna ako ng U-turn tapos nagpa-drop siya sa akin sa kabila. Pero I'm pretty sure it's on this side here. Yeah, I think he's there. The corner. Nagpapaalam lang yun sa mga ka-workmates niya. Ayun na. Hello, my love. Hello, my love. I'm walking towards you. You're parked a little bit Too down the far? road. But... Sorry. Sorry? Yeah, I can see you walking. You see me walking? Yeah. My love. Thank How was your you. night? Good, good. I watched 2 movies. Well, 1.5. Were you sleeping when I called? No? You didn't call, you just texted me. Oh, okay. I'm almost there. Yeah, I can see you. I need to unlock the Did you lock car. your doors? I did. Good girl. Alright. Hello, my love. Hello, babe. Did you have fun? That was alright. It's just a work dinner. Yeah? Yeah, just food and the drinks and... How was the food? Oh, I've got my camera. Yes, you are on camera. Say hello to the people. Hello, people. Oh, I'm so full. How's the food? Food was good. Yeah? Not like fantastic, but it was good. No, nothing special. That place used to be really good. Yeah? Yeah, where else happened? I can go straight to the turning lane Yeah. and then just turn down that street and chuck a Yui. Straight. I turn here. Turning. Bahay na kami, guys. Dito na si Danny Boy. Yun na yung vlog. Thank you so much, guys, for watching. I hope nagustuhan nyo. Please like this video kung nagustuhan nyo. Please subscribe if you haven't already. I hope to see you guys bukas. Be good. Bye. Good night, my love. Good night. Good night, guys. Mwah.